So ito na po mga studio, luto na po ang ating pork giniling. Ito po, ang bango na po. Yan o. Apo, kainan na. Good morning mga ka-studio. Today's episode po, mag-outdoor cooking na naman po tayo. At ang lutuin natin today ay pork giniling. Sobrang dali lang po nito lutuin po at ipapakita po namin yung style po ng pagluluto namin nito. Sobrang sarap po nito mga studio, sigurado mag-enjoy po yung buong pamilya nito. So tara, let's start. Una, ilagay natin yung kawali. Tapos yung giniling mga ka-studio. So ginawa natin to para lumabas yung tubig galing sa baboy ba, saka yung mantika niya, saka para din po mawala yung langsa ng baboy natin mga ka-studio. So yan natin to hanggang sa lumabas yung mga liquid na galing dito sa karne. So at this stage mga ka-studio, medyo lumabas na yung mantika galing sa karne, tapos nag-brown na siya. Yan natin to ng mga 2 minutes na lang hanggang sa mag-brown pa to masyado ba. So tama na to mga ka-studio. Sit aside muna natin to. Next step po, painit tayo ng mantika. Ituin natin sandali yung patatas mga ka-studio. Okay na to mga ka-studio. Sandali lang po, mga 2 to 3 minutes lang ba. Tuwin din natin yung carrots. So next step po, mag-gisa na tayo ng ahos at bombay. Hinunan ko po to yung mantika kasi sobrang dami po nun ba. Yan, tapos lagay ko na din yung bombay. After that mga studio, lagay ko na yung giniling natin. Tapos maglalagay ako dito ng konting asin tsaka black pepper. Mix ko po ito sandali mga studio. Pero ito mga studio, maglalagay din ako ng kunting toyo, dark soy sauce, para hindi masyadong maputla yung kulay ba. Next na po, lalagay ko ulit yung
patatas mga kasudyo. Huwag nyo isama yung mga mantika. Saka yung carrot po. Madali na lang po itong maluto kasi na-fry na po natin to kanina ba. Maglalagay din po ako ng green peas pero hindi kasama po yung tubig niya. Yan. Tapos gagamit po ako dito na tidbits po. So yung sabaw lang po yung gagamitin dito. Isang tidbits lang po. Para masarap yung lasa niya ba. Tapos mix natin to. Ang bango na po mga studio. So mayroon diyang kunting sabaw. Hayaan natin ito mga studio hanggang sa mag-evaporate po at dumikit yung lasa niya sa ating pork giniling. So balikan natin mamaya po. So ito na po mga studio. Luto na po ang ating pork giniling. Ito po ang bango na po. Yan o. Po, ilipat na po natin ito sa serving plate. Apo, kainan na. It's tikiman time na mga ka-studio. Ito na po ang aming pork giniling. Ayan, for today's video po, meron po kaming ka-online collaboration from Sampaloc, Manila. Siya po ay walang iba kundi si Sally M. Ayan, si Ma'am Sally po ay isa din pong mukbanger mga ka-studio. At dahil nakahiligan niya pong kumain at magluto, kaya gumawa po siya ng channel niya. Para makilala niyo po siya, panoorin po natin ang kanyang short clip. Pasok. Sarap. At yun na nga po mga ka-studio, nakita na po natin ang short clip ni Ma'am Sally M. Sana po ay tulungan din natin siya at suportahan po. Please like, subscribe at pakiuna din po ng notification bell para updated tayo sa mga bagong videos niya po. Malapit na pong ma-achieve ni Ma'am yung 1,000 subscribers po. Sana tulungan po natin siya. Yan to Ma'am Sally M po. Maraming salamat. Maraming salamat ma'am. Kain po tayo. Kain po tayo. Pray muna kami. Bless us, O Lord, and this day gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Yan. Sarap na pong kumain. So, Tanghalian po namin to. yan po. Yan. Naka-autofocus po yung gamit namin ngayon sa camera mga studio. Sana okay to siya. First time namin itong gamitin ba na naka-autofocus po. Yes po. Kain po tayo. Sa lahat po ng nanonood ngayon, kain po tayo. Namuto Magkakamay tanong. na po kami. Oh, naghugas na po kami ng kamay. Yan. Damihan natin. Kain po. Kain po. May pineapple ba ang lasa ba no? Manamis-namis dahil sa sabaw ng pineapple, no?
Ngaunta niyo. Itong Ma'am giniling. Sally, kain po tayo. Itong giniling mga kastudyo, masarap bahog sa kanon, no? Mm-mm. Kanon. Hangin pa ako pang. Isa ito sa mga paborito ko po kasi mahilig ako sa carrots at patatas. May kasamang gulay na po. Diyan, no? Mabilis na po maluto yung carrots at patatas kasi na pan-fry natin ma. Mabilisan lang po ito naluto, no? Pero panalo po sa sarap. Try nyo po yung pineapple tidbit na ano, Sabaw niya. sabaw niya ba. Para manamis-namis po yung lasa, no? Miyay kasi kanon. Mm. Yan ba? Mm. Tumurot na sila nito, no? Ang sarap niyang kilawin kahit hindi mo Ito walang kanin. Oo, sa Sa kanin. unan. Natulog ka na ba? May una na. Hindi ka pa nag-recover sa una na. Sarap eh. Masarap ito yung para sa pansit pa, no? Tsaka munggus. Nan pa ka? Yeah. So, wala nang natira sa cameraman natin. Tira kami konti sa cameraman. Kung maubos natin, no? Kayang ubusin, no? Mga kastudyo, wag po natin kalimutan yung kakulab namin today, si Ma'am Sally M. Opo. Maraming salamat po. Ganda ng hangin dito man, ang sarap. Sa ilalim kami ng puno. Ayan. Cheers tayo pang. Tubig po. Buko. Sarap. Ulitin ko po mga studio yung kakulam po namin ngayon, Sally M. So maraming salamat po. Puntahan po natin, magkasunod po yung video namin sa amin po 7 PM. Sa kanila naman po ay 7:30 PM. Yes po.
Shout out po muna ako. Shout out Jodian Montejo from Surigao City. Vanessa Escolar from Bukidnon. Apo. Owishi Channel from Lebanon. Bernie TV. Princess Jasmine Crispino from Germany. Caridad Angeles from California. Marian Pabwa from Inupacan, Leyte. Maria Salis from London, Carme. Carolina's Kitchen from Italy, Rome. Princess Santiro from Batasan Hills. Seferino Porte. Lord Arlene Divinadera from Labangon, Cebu. Milvin Dagami from Malaysia. PAA Michael Adukal. Francis M. Labra. Ruizol family sina John Carl, Diana May, Sheila May, Kiefer Kyle, Oscarlo at Dinday. Janet Corpus, Rafael and Kimberly from Australia. Crazy Krisa Cravings. Ann Laureno from Negros. Rain Joy Pabilona from Davao del Norte. KJ TV Iglesias and Cristil May Candido. So, yun na po lahat yung shoutout mga studio. Yung mukha ko pala natalsik ka ng gawanong mantika. Kaya may pula. Kaya may pula po kunti. So maraming salamat po sa panood sa episode na to. Bye for now and kita-kits po tayo sa susunod. Bye bye.